afternoon guys. Sama natin mga taga Tarlac, taga Bulacan, taga Dagupan. Hi Master. Master Jan. Oo, napuno na putik. Maputik na sa dinaanan namin. Parang tapos na yung trail nyo ah. Okay na, solve na. Solve na yung trail nyo. Sila. Oh, putik-putik na eh. Sir Jerry Ponce. Hello. Right, welcome sir. Oh, umataw ka na. Diretso. Hoy. Ayoko. Tuloy ko dito. Matulas yung kulay. Hindi kami nakanood sa may tubig. Bakit? Hindi kami pinadaan ko sa may sinesemento eh. Ay, Ay, halika na. Tulungan mo na ako. andito na si Sir Fernandezos. Trail Ubusan. Alright. Thank you sir. Kasi napasyalan nyo yung trail site natin. Matagal-tagal na. Yes sir. Tama, kabili kami. Ha? Kabili kami po. Doon sa bata. Washing na. Washing ngayon. Ang pahinga nakasangat. Ay, nagnanarag ito yun. So ayan, may bagong dating na grupo. Grupo ni Sir Dennis Sabado, Sir Jules, saka si Shani. Mga hero na Tarlac. Team Mandirigma. Oh, Hi guys. nadakakanakan. Newbie lang po ako. Uy, newbie ah. Linis namin. May nagcha-champion ba na newbie? Linis namin. Dudumi nila. Oo nga. Tapos, Kaya nila. hindi pa uwi na sila eh. Uwi na kayo? Oh, tapos na yung trail nila. Linis na mag-trail. Oh, grabe oh. Punta mo sa tubig kaya Ayun, lang po ito. para lalambot yung kwan. Putik oh. Hindi na rin po ito matatanggal. Grabe oh, libre grasa na. Tingnan nyo naman yung mga decals ng KLX nila guys oh. Naglaba. Oh, si Sir. Umaga po, sir. Gandang umaga Sir. Sir Jules. So ayan, welcome to my vlog. Today Sunday. So trail video tayo. Kasama natin mga Team Ubusan o Trail Ubusan from Bulacan. Saka may riders tayo from Tarlac, Irona. At saka mayroon tayong mga kasamang newbie rider kasama natin dito sa aming barangay. Saka Joe TV andyan sa unahan. Team Dagupan. Ayan, so napakarami namin guys. Ayan. Saka meron din tayong mga kasamaan na trail riders galing from Benguet. So ayan, so dito tayo sa may tricky section. So tabayanan guys yung ating mga ganapan. Huwag kayong bibitaw sa ating trail video ngayon. Ayan. So sa mga bagong subscriber po natin dyan, comment lang po kung ano yung masasabi nyo sa ating trail video. At saka sa mga gusto ng ganitong content, pag-pindot na lang po yung notification bell para updated po kayo. So sa mga nag-aabang sa ating mga hunting video dyan, kasi ngayon tag-ulan, so hintayin lang natin na tumila yung tag-ulan guys. Saka back to hunting ulit tayo. So but for now, trail muna tayo guys. So sa mga nanonood sa ating hunting vlog, pasensya muna guys. So trail muna nga tayo ngayon. Ayan. So antabayanan po ang ating mga kaganapan. Banat! So ayan guys, doon sila sa may impossible uphill. So iwan ko kung titirahin nila yon. So maputik daw, mahirap. So dito lang muna tayo sa pang intermediate. Oo, mahirap yun boss, mahirap yun. Ito lang muna oh. Maganda yun pag summer. Impossible talaga yun.
Binibisik ah. Yung apil natin na bisik. Oy! Kurang Sir J power mo. Boy. Pader na yan ah. Madali lang yan. Pero di ko kaya. Sinusubukan lang yung basic uphill natin. Surfer na. Di mo bukan. Oy, oy. Oy. Very good. Dahil lang kami bumulong. Kunti na lang. KTM na yun, KTM. Yan, shout out sa ating mga viewers dyan. Ready ka na, next na. Enduro Busan. Lampulakan. Idol! Oy. Tapos. Ah, stock is good. Stock is good. Sa'yo mo sabihin. Stock is good. Ang lamig ngayon, no? Oo, delikado. Alam mo yung susunod sa lamig. Ulan. Oy, muntik na. Pagulong-gulong mo na. Hindi naman sa'yo. Pagulong nyo na. Maganda ngayon kasi malamig. Oy, sik. Ayok talaga tong sinsyok. Oy! Aliado ng motor ko. Ito pa yung naulo. Ha? Gingana Jim, si Umuwi Jen ka. Kayang-kaya ko lang. Momentum lang. Awan. Uy. Hindi tulungan. Yan, yan. Kulang ng kuwan lang sir. Kulang ng piga. Oo, rangkada lang. Hop. More practice pa tayo dito pare, hindi pa tayo pwede sa ganyan ah. Di bali, malapit ka lang dito. Punta ka dito, weekdays. Yan na yung ulan oh. Ulan na guys, ulan na. Oy. Yan ang technique para umahon yung motor, ihagis mo na lang. Wala na. Sumunod tong mga taga La Union, Ari Peralta, La Union. Alright, yan mga tropa natin from La Union. Luwat. Nakadayo ni Patlay. Hoy. Oh, Panatam. Diyan.
Nagadutay magayam. Nagadutay oh. Siga. Yan, so napakarami namin guys. Oy, yan ni Patlipay gayam. Morning. Oy, kurang. Uy, windpipe pala yun. Takbo lang ako, takbo. Dami lang takbo dito. Hoy, habol ah. Mano kayo sir? Mano kayo? Ay, Ay dati yung sir, Jerid sir. Surata Jerid. sir? Jerid sa amin. Hindi pa nga to sir. Wah, ini. Nay naputulan na naman ni Bela guys. Ano na? Ay na, kilo. Tas. Nayupi. Cool ata. Sungarod. Driver, kalbo na. Bay Pilipin siya. Boss, kalbo daw yung gulong mo! Kasilaw. Kagad, kasi gamay. Oh, hoy. Ikaw napandagan. Hoy, bitin. Bangin yung matog. Hoy. Raspay! Hoy! Balik. Kurang pa, power na, may sabay. Okay na lang. Maya, nakasigunda ka na tayo? Ngayon na pa power na. Iya, tatraso pa sila. Jelabos ni Kwa, Paribogs. Pagbiluam. Hoy! Nakawanti ko momentum na. Okay na ba yung pagpapigay? Agko kami jag lagtujay. Hoy. Good. Ayun. Hoy, na uday. Hoy. 1 hour later. 1 hour later. Ito mga guys. Napakaganda yung tikip ng hangin. Hindi pa
trail natin. May tumirik na GDX. Salubuyang maribidyoan mo. Ito yung magkama. Sir Emil. Saka yung yan. Ayan, shout out. Umayo sila dito sa atin. Wala si Sisi, may bisita kasi. So sana maayos na yung para patuloy tayo sa ating trail. So di ba tayo nangalati sa ating trail? Buti na lang makulimlim saka mahangin. Yung training natin dito. So hopefully matapos natin yung trail hanggang 5. Alas 12:47. Nakatabi ng wala. Tayo ang paper dito kaya tayo yung nasa uyan. So hintayin natin na maayos. Bale, super naman tayo. Ayan, so kami na lang yung naiwan dito. Luwat niya, sir. Yes sir! Buti na lang, medyo dyan si Sir Lava na nag-sweeper. Oo naman, sir. Matyagang nagkantay sa amin. Buti na lang makulimlim. Sira kami ng isang kwan eh. Kasama. Nagsarbeng titudo. Muna daw ako niya, sir. Tugpay rata sir. Muna dyan daaray, sa saruno kami datay ng nag-idip ngorde ito. Tugpay, sir. 1/4 pa lang, baka 1/4. Gana dyan, sa amin. Gana dyan ay, gana dyan, karayan pa, santo sakpay sumit. Diri-diritso aso, sir. Once sa simrag ka, talaga lipasom. Once you in, never out. Huwag na, sir, kamatayo. Ada kurinti na? Yun lang. Di ba CDI niya? Two hours later. Sumuulan na. So ito yung pangalawang re-rescuein natin, guys. May na lining daw, may na lining. Yung isa kanina nahatid na natin na CDI. So rescuein natin tong na lining. Lakas ng ulan. Oy, mas maganda pag umuulan, guys. Makapit yung gulong. Pero pag natigil tong ulan, nako, super tulas. Ada mariskyaw. Agsubli kayo nga ron. Napayag da nga pimanawin. Naanda pa ni kuang ay isang boy. Di nga awan tinagsublay nga napir dyan. Ay so sarunun mi nga ron. Okay. Awanti mariskyaw. Nagtuloy namin.
tayo guys sa grupo ni Pare Frank, Team Luwat. So, tulong-tulong na tayo dito. So naabutan po natin yung Team Luwat doon yun. Ayun, naka-GoPro pala si boss. Yes, Nice. ngam na matudwang kay Blurred. Sorry tong Lava Trail, imabot. Solid scam. Nalo. Talagang nasulit. Ajay, stand mo. Talagang not for the win. Hops. Hop, guray. Uy. Hops ya. I-reposition mo. Guys. Ito doon ako magarot, tano ka. May mayat niya. So ito na guys yung memorable na trail namin ulit. Okay. Ito mula ba? Gina na ka pa. Oops, yeah. Okay. Welcome Luwat to my trail site. Okay, oriente, wait natin yung lubid. So ito yung consequence ng pagti-trail guys. Napakaganda. Ano ngayon? Oh? Oh ha, tingnan niyo. Ito. Putik-putik. Oh. Guray. Manong asisi aja 250? Ay, 450. Dua pa'y tambot suna. Ayo.
Okay na na. Grabe. Sila bumtak ti makina.